kantaan tayo man iti Apo, kaya di kanta tayo man di Amazing Grace, ni naramid niya preso si itibiyag, iti sagtong garmay sa kanatayo. Ito itong unada nga, it's the angel cannot sing. This is the song that angels cannot sing. The angels kakabsan, they don't have chance na regret ka di basbason da. Pero tayong mga tao, mga kapatid, binigyan po tayo ng amazing grace na parabor. Pinted ni Ako Diyos, ako tigas na ulit nagbaso tayo na ada chance tayo, meron po tayong chance na umasideg, hindi presensya ni Ako Diyos. Ada di chance tayo mapakawan. Meron po
makapagsalita, Panginoon. Ang makapagsasabi kung gaano po kami ka-thankful, kung gaano po kami nagpapasalamat sa ginawa mo po sa cross. Thank you, Jesus, for what you have done in the cross, Lord. Thank you, Jesus, for what you have done in our lives. Thank you for saving our souls, O God. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa mga hindi na po mabilang na mga blessings. Salamat, Panginoon, sa mga hindi na po mabilang na ang kagalingan ng aming mga sakit, Panginoon. Maraming salamat. Maraming salamat sa hindi na po mabilang na provision yun, Panginoon, ng aming mga pangangailangan. Hindi lang daw, Diyos, na talagang provide mo. Kaya hindi sumaman na sa bulan ni Lord. Aming nga mabilang mo, Diyos. Kaya hindi ka magtaway mo, Diyos. Yes, hindi ka kalagyangan, pinapatid na nagan mo ako. Ang kanan magmaliw. Palimutin ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac. Ang hingana, hindi ka magtaway, Diyos. Hindi pa rin mo namin nagbibilang ang iyong kabutihan sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, we give you glory. We give you glory, Lord God. We give you glory, Jesus. Hindi ka magtaway, Diyos. Tuwag man na urenuhan mo ang may bukaw, kita namitin mo. Hindi malagyangan, hindi malagrumpaw, kita ako, Diyos. Kita namitin mo ay malagyangan mo. Hindi naramit na hindi ako magyaman na kaya ako, Diyos. Thank you, Jesus. Thank you, Yes, Lord. Ikiso amin nga kangatuan mo kung tayo, Diyos. And Lord, kaskantaan mo ikinuhinsan tayo, hindi ka ubing bindaway, hindi ka kantawang ko. Idapat po, Diyos, inhabit your praises, O God. Inhabit our praises, O God. Bahagi mo, Diyos,